Check, check. Yes, it's Sunday. Check. Yes. Yeah, let me check if I have audio. Yan, check. I think I have. Yan. All right. Good evening, everyone, and happy Sunday. And I hope you had a very fruitful weekend. At least happy weekend. And you're well rested for the coming week. All right. As you can see in our panimulang paksahon ngayon, by special request, we will be discussing about how foreigners will acquire property in the Philippines. Because this is a request by foreigners, I am constrained to talk in English maybe for the first 10 minutes of the live stream. At least until I finish our panimulang paksa, or at least until I finish the topic in relation to how foreigners acquire properties in the Philippines. Okay? So let's start. Oh, before anything else, before I start with our panimulang paksa, I don't know the English for panimulang paksa. I haven't really thought about it, but before I start, of course, I have to introduce myself first for everyone who's just joining us, or who's joining us for the first time. I am Attorney Libayan, and with me usually is Attorney Magalong, but we will unlock Attorney Magalong when we reach 10,000 subscribers. So please hit that subscribe button and hit also the notification bell. Okay, so let's start. How do foreigners acquire properties in the Philippines? The general rule is foreigners cannot acquire land in the Philippines. Okay, that's the general rule. There are, however, exceptions. The first exception is if the property was acquired during the 1935 Constitution. Okay, right now we have the Constitution that is in effect in the Philippines is the 1987 Constitution, and in the 97 Constitution, foreigners can no longer acquire property. Okay, in the Philippines. However, in the 1935 Constitution, there was no prohibition, so foreigners can acquire property during the 1935 Constitution. The second way or manner in which foreigners can acquire property in the Philippines is when it was acquired through succession or hereditary succession. Like for example, if you have a Filipino ancestor, like you have a father who is a Filipino, then you went to the States or to a foreign land and acquired citizenship there. Okay, once your father died, who is a Filipino, okay, by natural succession, by the law of succession, naturally the property will pass to you even if you are a foreigner. Okay, even if you acquired or you already acquired Filipino or foreign citizenship. Okay, another instance wherein the property may be acquired through hereditary succession is when the property was acquired by a foreigner under the 1935 Constitution. Then eventually that foreigner who has the property under his name by virtue of the 1935 Constitution died. Okay, so that's the second way in which foreigners can acquire property in the Philippines. Okay, the third way is foreigners can own condominium units. And the condominium certificate of title, or the CCTs, can be under their name. Okay, the condition wherein these CCTs can be under the foreigner's name is when the corporation, or 60% of the corporation, is owned by the Filipinos. Okay, how is it, or why can foreigners own condominium units under condominium certificate of titles? Because
legally, condominiums are corporations. So as long as majority of it, or at least 60% of the condominium corporation is owned by the Filipinos, then the foreigners can buy the other 40%. Okay, and the CCTs, or the titles of the condominiums, can be under their name. Okay. The fourth way in which a foreigner can acquire property in the Philippines is if the property was bought by the owner when he or she was still a Filipino citizen. Okay, so this happens a lot actually. There are many instances wherein the Filipinos, okay, or Filipinos go abroad and acquire citizenship therein. When they acquire a foreign citizenship, their ownership over the land that they bought here when they were Filipino citizens is not relinquished. Okay, so the names, or their names under the transfer certificate of titles under the torrent system still remains. Okay. And the fifth way in which foreigners can acquire land in the Philippines is when the person was a former natural-born citizen. Okay, what do I mean? It means he was born here, then he eventually went to another country and acquired a different citizenship therein. Okay, as long as he or she can prove that she was a natural-born Filipino citizen, he can own at most, okay, a maximum of 1,000 square meters when it comes to rural land. Okay, so when it comes to 100 square meters for urban land. Okay, for cities, for properties or land in the cities, the maximum is 100 square meters. For land in rural areas or in the provinces, it's 1 hectare. Okay, and these properties should be used only for residential purposes. Okay. Well, people may ask, what if for example, married couples? Okay, because married couples are regarded as joint, okay, and solidary, then the total of their property should not be more than that is required by law. Okay, so both of them should not have an urban land more than 100,000 or 1,000 square meters, or rural land that is more than 1 hectare. Okay, the sixth way or manner in which a foreigner can acquire land in the Philippines is under the dual citizenship law of 2003. Okay, because in the dual citizenship law of 2003, natural-born Filipino citizens who eventually lost their Philippine citizenship to another country because of naturalization may regain their Filipino citizenship after swearing allegiance to the Philippines. Okay, so if they swear allegiance to the Philippines, they become dual citizens. If they become dual citizens, there is no limit as to the area, all right, or the amount of land that they will acquire under their name, because they are already regarded as Filipino citizens. Okay, they are already regarded as Filipino citizens. Okay, the seventh and eighth items that I will be discussing actually is not a manner of owning land, but owning property. Okay, foreigners, the seventh is foreigners can own buildings or houses constructed on lands. Okay, because technically, although it is regarded as real estate in the Philippines, because it is
permanently attached to land, okay, it's still not land. Okay, so foreigners can own buildings. Okay, and the eighth, okay, foreigners who are married to Filipino citizens. Okay, if the Filipino citizen has land under his name, and for example, the couple or the married couple uh, enjoys the absolute community property regime of in their marital relations, okay, the property or the land that is owned by the Filipino remains under his or her name only and does not form part of the conjugal asset or the conjugal property of the couple or the married couple. Okay, so I think that's it. As far as I know, those are the instances. I actually listed them down. If you want to read it once again, if you want a text of it, I'll be posting the text of what I made as a draft. Okay, and maybe I'll be adding later, or I'll be adding some of the explanations that I made here in our live stream to BATASnatin.com, and I will post the link in the description of this video. So whenever you want to revisit, or you want to copy and paste the ones that I just said right now, or immediately after I'm speaking right now, okay, you can go there and look at it. Okay, the link will be provided in the description. Okay, so that's it. Magtatagalog na ho ako. Okay, tapos na yung ating panimulang paksa. Now, if you have any suggestions in relation to the panimulang paksa or the initial topics that we'll be discussing in relation to our free legal advice, please comment them. You can comment them in any video. Binabasa ho namin lahat ng mga comments nyo sa mga videos. Okay, binabasa namin lahat yan. So, we love if we hear from you. Gustong-gusto ho namin kung naririnig namin kahit yung sinasabi nyo ho minsan. Lalo na yung unang-unang video na ginawa namin noong unang panahon, kung saan ang lakas-lakas ng audio ho, nung music kaysa nung sa audio namin. We read all the comments, and as much as possible, if it requires answering, sumasagot ho kami. So ganito, magbabasa na ho ako doon sa ating mga comments. Yan. Sino na una dito? Yan, si Ma'am Nora Donato. Sabi niya, good PM attorney, if a case is not attended by the complainant for 2 to 3 consecutive hearings, will it be dismissed and there's no need to pay for the bail? Yan, Nora Donato. Ito, no, if the case is not attended by the complainant, usually 3 hearings ho, most based on experience, no, based on my experience. Pag pangatlo na, strike 3 nga, sabi ng mga judges, no. Pag pangatlo na, usually it will be dismissed. Tapos ang mga dahilan kung bakit na-dismiss yan usually ay failure to prosecute at saka violation of the right of the accused to speedy trial. Yun ho ang usually ang dahilan dyan. Pero kapag civil case yan, failure to prosecute. Pero depende rin kung anong stage yan. For example, kapag sa pre-trial, no? Sa pre-trial hindi pumasok o hindi nagpakita yung complainant, pwedeng ma-dismiss agad-agad yun. Kasi nga ho, sabi ng batas natin, kapag hindi nagpakita yung complainant o yung plaintiff, doon sa hindi pag criminal case, no, pag criminal case hindi madi-dismiss 'yon. Pero pag civil case 'yan, tapos hindi nagpakita yung plaintiff, o kaya yung complainant, madi-dismiss 'yan. Pero pag civil case hindi madi-dismiss. Criminal case, sorry. Pag criminal case hindi madi-dismiss 'yan. Pag criminal case mag-aantay ka ng mga 3 hearing.
Tapos, pa-dismiss na. Sabihin nyo sa abogado nyo na pa-dismiss na yan. Usually, ang dismissal na ginagawa dyan ng korte ay provisional dismissal. Ano yung provisional dismissal? Yung provisional dismissal na yon, parang i-archive yung inyong kaso for 1 or 2 years. Pag MTC yan, 1 year. Pag RTC yan, 2 years. Tapos within that 1 or 2 years, pwede hong buhayin ng complainant, pwedeng buhayin ng plaintiff, yung kaso. Ganun mangyari. Pero pag ikaw, yung kinasuhan, ang magandang gawin dyan, humingi ka na ng permanent dismissal. Tapos yung dismissal, humingi ka na rin ng prejudice para hindi na may refile. Yan. Si Romary Asuncion, sabi niya, good PM po, attorney, happy Sunday. Yan. Happy Sunday sa inyo. Ito si Diego Suplado. Dummies, everyone uses dummies yan. Actually, tama si Diego Suplado. Madami yung gumagamit ng dummies, no? Marami rin kaming nakakalaban sa labor. Marami kaming nakakalaban sa labor na mga foreigners, no, na may-ari ng korporasyon pero wala sila doon sa korporasyon, no. Kumukuha sila ng dummies para tumao. No? Tapos nag-acquire din sila ng property, yung korporasyon na yon, through dummies. Tama ho yun. Pero meron tayong tinatawag na anti-dummy law kasi doon sa batas natin. Pwede silang makasuhan kapag sila ay napatunayan na gumagamit ka ng dummies para mag-acquire ng properties dito sa Pilipinas. Pero marami, that's reality. Totoo yung sinasabi ni Diego Suplado, yun ang katotohanan. Maraming gumagamit ng dummies. Lalo na yung mga call centers, marami ho doon. Marami sila. Pinapangalan sa isang tao, yung isang tao na yon mag-acquire ng property na yon. Tapos yung property, yung Pilipino, no? Yung foreigner, kakausap ng isang Filipino. Tapos yung Filipino na yon, lahat tatakbo yung kung ano man ang gustong gawin ng foreigner na yon doon sa Filipino na yon. So ang usually ginagawa, nagpapatayo ng building, tapos yung building na yung gagawing call center, tapos gano'n na. Diba? Tapos si Aditya Gupta, sabi niya, can you repeat, I joined now, sabi niya. Sorry, Aditya, tomorrow this live stream will be uploaded by Facebook in HD. So you watch out for it, then you can rewatch what I just said. Is there any condition on how much property foreigners can buy? Yan. Aditya, like I said, technically foreigners cannot buy property. Okay, they cannot buy property. Anyway, for us to have replay value, I will not be repeating what I said. It will be very long. You just wait for this video to re-upload tomorrow and then you can watch it. Yan. Si Romel Asuncion, magandang gabi sa iyo. Pakito Nabayra, yan. Good evening sa inyo. Salamat ho sa mga mainstay natin dito, no, sa mga laging kasama natin sa ating live stream. Ito si Pakito, sabi niya, so attorney, kung meron ng finality at compromise agreement ang both parties, ano po mangyari sa aming mga nakabili ng lupa? Dun sa unang may-ari na sinasabing ang tatay nila ang may kasalanan, kaya silang mga anak ay walang kasalanan sa pagbenta ng lupa kahit nagbenta na din sila bago pa nagka-finality. Tapos hindi din ito mga tunay na anak kasi kasal sa unang asawa yung tatay nila. In fact, may kaso nga sila dun sa tunay na anak kasi naghabol din nga sa mga mana kung meron. Pakito, ang tanong ko, no, pakisagot bago ko sagutin yan. Kasali ba kayo dun sa kaso? Kasali ba kayo dun sa kaso na na-file? Pakisagot yon. Ito si Dennis the Filmoto. Mawalang bisa ba ang kasal if matagal na kayo hindi nagsasama? Yan. Dennis, sorry po, no. Kaya lang, ang isang kasal po ay walang expiration date. Maraming nagdadasal nga na ang kasal dapat magkaroon na ng expiration date. O kaya nire-renew na lang yung kasal pag gusto pa nilang magsama. Sabi nila every 5 years daw. Pero hindi ho ganun yung kasal natin. Yung kasal natin, kahit gaano kayo katagal hindi magkita, kahit iba't ibang lalaki o kaya babae ng kinasama nyo, kahit kayo, kahit yung mga mag-asawa, yung lalaki at saka babae, may anak na,
no? At kahit ilan ang anak nila, no? Kahit wala na silang pakialam sa isa't isa, hanggat hindi pinuputol yung kasal nila sa korte. Yung kasal po nila ay existing at valid pa rin. Ano? Wala itong prescription. Hindi ito natatapos dahil lang kung naghihiwalay sila. Isa pang katanungan nila dito, Dennis, ang katanungan ulit nila dito, pag matagal ba kayong hiwalay na o hindi nagsasama, ibig sabihin ba doon mas mabilis pa rin mag-grant yung annulment nyo? Hindi po, no? Hindi. Depende pa rin sa grounds ang annulment. Ano? Ito si Romel Asuncion, sabi niya, ang unlawful detainer at trespassing, may kulong po ba yon? Ano po pagkakaiba ng dalawa at ano po grounds for trespassing? Thank you po. No. Yung unlawful detainer at trespassing, magkaiba po yun. Si Romel Asuncion, yung unlawful detainer ho, no, ang nangyayari dyan, initially, yung occupation ay legal. Tapos, naging illegal na. Yun yung unlawful detainer, no? Paano nangyayari yan? Usually, no, kunwari, hindi sanla. Kunwari, nagpaupa ka, no, ng lupa. Nagpaupa ka ng property mo. Nagpaupa ka ng bahay. Tapos, nung tapos na yung pag-uupa, ayaw pa rin umalis nung umuupa. So, unlawful detainer yon. Yung nangyari, yung ifa-file mong kaso sa kanila. Bakit? Kasi initially, yung occupation nila o yung pagtira nila nung umpisa ay legal. Tapos, pagkatapos nun, naging illegal. Kapag trespassing naman, illegal na agad. Yung kanilang pagtira dun sa lupa. Malamang civil case itong sinasabi nyo, no? Hindi yung trespass to dwelling na sinasabi nyo. Pag trespassing kasi, ang katapat niyan sa civil case na ipa-file nyong kaso ay yung forcible entry. Forcible entry, ano yung forcible entry? Pumasok siya, illegal na agad yung pagpasok niya dun sa lupa. Paano? Sa pamamagitan ng puwersa, stealth, pumunta siya doon, no? Illegal yung pagpunta niya doon, tapos paalisin niyo siya eventually. No? Yun ay forcible entry. Kapag yung unlawful detainer at saka forcible entry, walang kulong yung mga yon. Walang kulong yon. Pero kapag ang sinasabi mo ay yung trespass to dwelling, criminal yon. Yung papasok ka sa bahay ng isang tao. Anong grounds ng trespassing? Simple lang ho, no? Yung pagpunta sa isang lugar ng isang tao na hindi sa'yo, syempre. Tapos walang pahintulot yung may-ari. Di ba? Yung trespass to dwelling, yung tinitirhan ng tao, doon ka papasok. Yung forcible entry, yun yung pupunta ka. Kunwari, may isang bukid na bakuran, no? Tapos, gabi, walang tao, pumunta ka doon, nagtayo ka ng kubo mo, tapos tumira ka doon. Yun. Yun? Forcible entry. Trespassing din yun. Nakikita natin most of the time pag yung mga bukid na gano'n, no? Yung mga hindi natatauhan, sabi niya, no trespassing. Yan. Yan. Sana naiintindihan nyo. Ito si Pakito, tapos ito, nasagot ko na yan. Tapos hindi na din ito mga tunay na anak kasi nabasa ko na yan. Pakisagot na lang yung tinanong ko. Si Mirazol Gloriani, yan. Good evening sa iyo. Dennis, yan, you're welcome. Si Romary Asuncion, attorney, paano po yung kung may nagpalit po ng name din na nagpakasal uli? Valid po ba yun kasal? Yan. Alam nyo, Ma'am Romary Asuncion, pag nagpalit siya ng name at saka nagpakasal siya, valid pa rin po yung kasal. Bakit? Kasi po, doon sa elements ng kasal, yun nga ang tinatawag natin na formal requisites, at saka essential requisites ng kasal, hindi kasali yung
legal name. Hindi kasali na kailangan legal name o sa legal name mo ikasal ka. So kung gumamit ka ng alias at nagpakasal ka, as long as ikaw yung taong yun at meron lahat ng elemento ng isang valid na kasal, valid pa rin yung kasal nyo. Yan, ito si Pakito, hindi po kami kasama sa kaso. Yan. Pakito, pag hindi ho kayo kasama sa kaso, hindi rin kayo makikialam ho doon sa wala kayo o hindi kayo maapektuhan doon sa desisyon, no? At yung compromise agreement na ginagawa nila hindi rin ho kasi kayo kasali. Kung meron ho kayong ibang cause of action, kailangan niyo hong mag-file. Tapos pag rin-recognize kayo, pwede rin ho kayong gumawa ng sarili nyong compromise agreement. Pero pag hindi kayo kasi kasali doon sa kaso, no, hindi ho kayo privy, ibig sabihin nun, hindi ho kayo maapektuhan ng kaso na yun. Sana nag-file kayo ng third-party complaint kung maapektuhan kayo ng desisyon ng kaso na yun. Pero pag may cause of action kayo, Pakito, pwede pa naman kayo mag-file, walang problema. Yan. Si Romel Asuncion, sabi niya, okay po, malinaw po, attorney. Sabi niya. Ayan, yan na yung last na mga tanong natin. At tingin tayo dito sa Yan, it's Sunday kasi kaya I understand nilabas lang natin itong itong ating panimulang paksa tungkol dito sa foreigners nga nag-acquire ng Filipino citizenship para mapagbigyan yung mga nagre-request. Yan. Meron pa palang meron isang tanong din na laging tinatanong ngayon. Yung ABS-CBN na naman. Sabi nila, sinagot ko na to noon pero lagi kasing tinatanong para dun sa mga hindi nakapanood noon, no? Tinatanong na naman nila, ano daw remedyo ng ABS-CBN? Tulad ng sinabi ko noon, ang remedyo lang ng ABS-CBN dyan ay i-refile nila yon. I-refile nila yung kanilang meron ulit mag-author ng bill para sa pagkakaroon nila ng franchise. Sinasabi rin nila na pwedeng mag-motion for reconsideration. Well, pwede, no? Legally pwede. Kaya lang, iba sa tingin mo ba practical na mag-motion for reconsideration ka? Siyempre hindi. 'Di ba? Hindi naman babaliktad agad yung mga congressmen na bumoto laban sa ABS-CBN. Di ba? Grabe ang backlash niyan sa kanila kapag kunwari ngayong term nila na ito, mabibigyan sila o mabibigyan ng ABS-CBN ng prangkisa. Kasi isipin nyo galit talaga ang ABS-CBN. Di ba? Siyempre, tao pa rin yung mga nasa likod nila. Di ba? If the congressmen are smart, and I think they are, no, kahit mag-MR sila, hindi nila papansinin yan. Tapos, sa tingin ko rin, itong ABS-CBN, hindi mag-MR. Okay. Ito si Romary Asuncion, sabi niya, bali po pinapalitan yung name through late registration sa birth certificate, then nagpakasal po ulit sa iba, pero po yung babae, kasal na sa una. Yan. Alam nyo ho, kung nagpalit siya ng pangalan, Sir Romary, nagpalit siya ng pangalan para makapagpakasal ulit, void yung kasal. Bakit? Siyempre, bigamous marriage ho yun pag may pangalawang kasal habang buhay pa yung mga partido doon sa naunang kasal, bigamous yung marriage. Null and void yung kasal. Pero syempre, tulad ng sinabi ng batas natin, no, for purposes of remarriage, kailangan pa rin hong i-declare null and void yung kasal. Para makapagpakasal ka ulit. So pag outstanding 'yon, nandoon pa rin yung kasal. Yan, si Pakito, you're welcome po. Yan.
Sa mga ano ho, no, sa mga bagong dating, no, at saka sa mga ngayon lang na naka-witness ng ating free legal advice, nagbibigay ho kami ng free legal advice every day, ano ho, Mondays to Sundays. Pagkaya, we announce daily in our YouTube and our Facebook page. Tapos, you can ask any question. You can ask any question. Sasagutin ko sa lubos ng aking makakaya. Ako po si Attorney Libayan. Kasama ko usually ho si Attorney Magalong. Kaya lang, si Attorney Magalong ho makakasama natin kapag na-reach na natin yung 10,000 subs. Yan. Ano pa ba dito? Ito, may tanong. Sabi niya, kapag ba magsuserve ng warrant of arrest, pag magsuserve ka ng warrant of arrest, kailangan ba ito sa umaga at saka sa weekday, tulad ng sinabi ng batas natin? Tulad ng sinabi ko ho, yun ay general rule, parang recommendatory lang. Hindi ho magiging invalid yung service ng isang warrant of arrest pag ginawa ito sa gabi. O kaya ito ay ginawa sa weekend. Kasi minsan ho yung ating mga kapulisan, at saka syempre ito ring mga itong mga hinahanap o yung mga fugitive from justice na tinatawag nila, magaling magtago. So itong mga pulis natin, kung may chance na silang huliin yung tao na nandoon sa warrant of arrest, gabi man yan o weekend, pwede ho nilang iserve yun. Yun lang ang sasabihin nila, justified na yung kanilang paghuhuli dun sa tao na yun. Ito si Dennis de Filmoto, sabi niya, last question na lang, attorney, magkano ba gastos ng annulment? Yan. Ang annulment po, depende sa abogado na lalapitan nyo, yung gagastos niyo. Usually, it ranges from, I guess, 100 to 200,000 pesos sa panahon ngayon. Depende. Lumapit kayo sa abogado, tanungin nyo sa kanila, iba-iba ho ang presyo ng mga abogado. Yan. Siyempre, ito, may oras tayo. So, ipa-plug ko na rin ho yung ating yung ating website, BATASnatin.com. Bisitahin rin ho natin 'yon. Yung website na ho 'yon ay tinayo natin sa parehong mission din, or vision din na hinahabol natin dito sa ating YouTube channel. Yun ay makapagturo ng batas, sa lahat ng tao. So it's been in existence for more than a decade na. 15 years na siya. So bisita lang ho kayo doon, may maayos tayong search function doon, i-search nyo lang yung kailangan nyo, lalabas ho doon kung ano yung kailangan nyo, basta ito ay related sa batas natin. Tapos syempre, kami ho ni Attorney Magalong ay trial lawyers, may office ho kami dito sa tapat ng City Hall sa Taguig. Ito ho yung law firm namin. May tumatao naman ho doon. Kaya lang dahil ngayon ho ay may pandemya, ang walk-in clients ho ay nililimitahan. Kaya sa lahat ho ng gustong magkaroon ng personal consultation, o kaya ho sa lahat ng mga gustong kunin kami bilang abogado sa kanilang mga kaso, sana ho appointment muna, mag-set muna kayo ng appointment bago ho kayo pumunta sa opisina o bago tayo magkita. Ano ho yung mga numero? 0915-954-6080 po, sa cellphone, at saka yung ating landline ho ay 8359-4203, tsaka yung ating email ay batasnatin@gmail.com. Pwede ho kayong pumunta doon sa website ng ating firm, firm.batasnatin.com, o kaya simply i-search nyo lang yung Batas Natin, o kaya Attorney Libayan, o kaya Attorney Magalong. Lalabas ho yung aming mga contact details para pagsilbihan kayo. Yan.
Wala na ho ba tayong katanungan dyan? Titingin nga ako dito sa Facebook. Sandali ho. Dun sa mga may message sa atin dito. Babasa-basa ako dito para makita natin. Ito marami hong nagtatanong sa sa Facebook kung every time ba 8 PM tayo 8 PM tayo opo no until it is announced 8 PM ho lagi yung free legal advice natin every day. Lahat naman pala dito, can I ask for free legal advice? Tapos yung pala, ito rin, paglilinaw din ho, no? Yung ating Bayanihan to Heal as One Act natapos ho nung June 25. June 25 siya, hindi nung June 30. At saka dahil may oras tayo ngayon at linggo, napaka-relax talaga ng linggo natin. Ano na yung sasabihin ko, nakalimutan ko tuloy. Yun na yata yung mamaya babalik sa akin. Yung basta yung Bayanihan to Heal as One Act natapos ng 25. Kaya yung mga nagtatanong tungkol sa upa, yung upa na yan, kasi ang tanong nila doon sa upa, kung ano ba ito, hindi ba nila babayaran yung mga panahon nung merong ECQ. Babayaran ho pa rin yun. Kaya lang, hindi lang ho babayaran ng sabay-sabay. Pwede nyo bayaran ng installment ho yun. At saka sisingilin pa rin ho sa inyo talaga yun. Kasi syempre ho, itong mga landlord din natin, naapektuhan din ho ng COVID yan. Kaya they also need all the help that they can get. So mga bago hong pumasok sa ating live stream ho, pwede ho kayong magtanong ho ng libre dito sa ating comments section. I-comment nyo lang po, tapos sasagutin ho namin yan. Yeah. So, siguro mamaya kapag wala na tayong katanungan, kasi tulad nga ng sinabi ko, Sunday naman ngayon, usually matumal lang ating Sundays. We can end the live stream early. Siguro let's give it 10 minutes, 10 minutes. 40 minutes. Pag umabot tayo sa 50-minute mark, let's end the live stream kapag wala namang magtatanong. At saka yung natin pala, yung mga videos natin, sana ho panoorin nyo. Marami ho kayong matututunan doon. May mga citations ng batas ho doon para makita nyo na yung mga pinapayo namin ni Atty. Magalong hindi lang ho naman na invento, pinag-aralan ho namin yun at saka may mga basehan ho lahat yun sa batas. Makikita nyo doon na hindi lang naman ho kung ano-ano yung sinasabi namin. Tsaka dun sa mga nagtatanong, marami rin ho nagtatanong kasi nung diferensya pa rin ng annulment, declaration of nullity of marriage at saka legal separation, kasali na yung divorce. Meron ho tayong live stream na ginawa doon. It's very extensive. Meron din ho tayo yun doon sa ating website sa BATASnatin.com. Makikita nyo yung differences niya doon.
Ito may nagtatanong tungkol sa last will and testament daw. Sabi niya, ano daw ang pinakamabisang paraan para magkaroon ng last will and testament. Unang-una, tulad ng sinasabi natin, yung last will and testament may dalawang klase dito sa Pilipinas. Yun yung holographic will at saka yun yung notarial will. Yung holographic will yun ay yung totally yung kabuuan ng last will and testament ay nakasulat doon sa handwriting nung namatay at saka ito ay may pirma at saka dated. Pag meron yung tatlong yun, ito ay valid na at pwede na hong ipa-probate. So ang tawag doon ay holographic will. Yung notarial will naman yun yung will na may assistance ng abogado, May notaryo ito. Dahil may notaryo ito, meron itong mga attestation clause, meron din mga witnesses. Tapos may formalities na kailangan pumirma nila sa every page. Tapos dapat habang pinipirmahan nila yung will na yun in every page, nakatingin o nakita lahat ng mga witnesses. Pero ipapaliwanag ng abogado sa inyo. Mas maganda? Ang sa akin, mas maganda yung notarial will. Mas madaling i-probate yun eh. Kasi kapag holographic will, tapos patay na yung tao, mahirap nang patunayan na yun ay handwriting niya. So mas marami ang ipe-present niyo ng witness kaysa yung isang holographic will. Kaysa ang isang notarial will, kasi ang isang notarial will ay nag-e-enjoy ng presumption of regularity. Tapos kasali din sa tanong dito usually is pwede bang mag-probate ng isang will habang buhay ang isang tao? Pwede po. At rinerekomenda natin na ang will ay dapat i-probate habang buhay para mas madaling gawin. Mas madali yon. Pero pag pre-novate na ba yung will, ibig sabihin ba magte-take effect o magta-transfer na ba yung mga pagmamay-ari doon sa mga tao na nakalagay doon sa will na pagbibigyan ng mga properties ng mamamatay? Hindi po. Siyempre, dahil will yun, magte-take effect lang yun, mortis causa, sabi nga nila. Pag namatay na yung tao na gumawa nun, kahit na probate na siya. So, ang suggestion ko yun, gawa ka ng will, pa-probate mo agad. Nasa inyo pa yung mga properties, pero alam mo na pag namatay ka, alam mo na kung saan pupunta yung mga properties na maiiwan mo. Tapos, pag may mali dun sa will mo, pwede mong ayusin. Yan. Ito si Mac Travis, nilang alam ko, Sir Dennis, depende po yun sa abogado, lalo na kung matagal yung ng abogado, napaka-established na, mas mahal. Ang sigurado lang po, walang non-appearance annulment. Ito. Yan, laging nakikinig si Mac Travis, ganyan, walang non-appearance talaga na annulment. Pag sinabi nilang non-appearance yan, lumayo na ako kayo dyan. Illegal yan. Ito si Marisol Gloriani, sabi niya, Attorney, saan po pwede makahanap ng copy ng SPA? Nabanggit niyo po kasi dati, di ako sure kung sa FB o YouTube channel niyo po mahahanap. Alam niyo po, lahat naman nasa YouTube natin, yung mga live stream natin. Marami lang tayong live stream na wala sa Facebook. Pero pag maghahanap kayo sa YouTube. Pero pag gusto nyo sagutin ko na rin ulit kayo, hanap ng kopya ng SPA, pwede ko kayong pumunta doon sa abogado, na naggumawa o nagnotaryo ng inyong SPA. Tapos, kung wala na sa kanila yon at na-submit na nila doon sa korte, punta ko kayo doon sa Office of the Executive Judge. Alamin nyo lang kung ano yung doc number nun. Yung document number niya, yung page number niya, tsaka book number niya. Tapos yung pangalan ng abogado, kung alin ang kung sino ang nagnotaryo doon. Tapos dalhin nyo doon sa office ng executive judge kasi mayroong notarial section doon, Doon nyo mahahanap kung ano yung doon kayo makakahanap ng kopya
nung inyong SPA. Ano? Yan. Yan, wala na ba? Yan, malapit na tayo. 5 minutes, matagal pa. Hanap tayo ng tanong dito. Ito, may tanong dito. Sabi niya, magandang araw po, sir. Maitanong ko lang po kung yung na-full down payment ko ay pwedeng ma-refund kasi gumawa ko ng letter na sa developer sa Pampanga dahil nga noong February 2020 ay bumili kami ng house and lot pero naabutan ng COVID-19 at naalis ako sa work at wala na akong pagkakakuhanan. Bali sa abroad ako. Bali nag-full down payment kami ng 1.1 million plus po. Wala pa kaming pinanghahawakan na notarized contract to sell po. Kami ay humihingi ng advice. Yan. Di ko maintindihan yung Maseda Law, sabi niya. Alam nyo, yung Maseda Law, dalawa lang naman ang importante dyan eh. No? Unang-una, alamin nyo kung lampas na ba sa 2 taon yung inyong pagbabayad ng installment. Diba? Yun ang unang-una. Pag lampas na, ibig sabihin, entitled na kayo sa grace period. Yung grace period, 30 days for every year of payment. So, 60 days pag 2 years ka na nagbabayad, 90 days pag 3 years ka na nagbabayad. Ano? Yun. Diba? Tapos, entitled ka sa cash surrender value, which is 50% ng inyong binayad. In total, kasali down payment. Ano? Pag more than 2 years na. Pero, kapag naman less than 2 years, ang may ibibigay lang sa inyo ng batas ay 60 days grace period para magbayad ng walang interest at saka fees. Yun ang sabi ng batas natin. So, nakalagay ba dito na meron hong refund yung pera nyo? Wala ho pag less than 2 years yung inyong pagbabayad ng down payments. Ngayon, nag-full down payment kayo ng 1.1 M plus, wala kayong notarized contract to sell. Ang suggestion ko, sumulat na lang kayo at bawiin nyo yung pera nyo. Sa tingin ko, dapat may mabawi kayo dyan. Kasi nga, kailan lang naman nangyari eh. Kasi, ang ginagawa usually ng mga developers na ito, yung mga down payments at saka mga installments, pino-forfeit yun ho bilang damages at saka interest and penalties. Kapag naman masyadong malaki yung penalties, tsaka fees at tsaka damages, pwede nyo pabawasan yun. Pwede ko kayong pumunta doon sa HLURB para ho hindi kayo gumastos na sa abogado. Ayan. So I think we can say goodbye na. Yan, okay na tayo. It's Sunday, so let's rest. It's Sunday, bukas may pasok. Yung mga tao maagang natutulog o kaya yung mga tao dahil maraming ginawa ng weekend, pagod, see you na lang ho tomorrow ulit. See you tomorrow. And thank you very much dun sa mga concurrent viewers natin na nandiyan lagi. Nagpapasalamat ako ng malaki sa inyo. Huwag ho natin kalimutan na 10,000 subs, Napaka-special na broadcast with Attorney Magalong. Paki-like na rin ho lahat ng videos natin. It's a very special broadcast with Attorney Magalong and we will be having giveaways. Yung mga giveaways na ito ay limited edition. At saka exclusive giveaways din. Katulad ng mga mugs natin noon na pinamigay natin. Pero ngayon, yung mugs kasi medyo limited talaga yung binigyan natin eh. Ngayon, mas maraming tao. Okay po. Yan. So thank you very much ho dun sa mga walang sawa na nakikinig sa atin. Tapos tulad nga lagi kong sinasabi, kung wala ho kayo, wala rin ako.
hindi ho ako makapagbigay ng free legal advice sa inyo. Kaya sana ho, tulungan niyo ho kaming lumaki ang ating community, at mas marami pa tayong matulungan. Ayan ho. So, paano ho yan? Ako si Atty. Magalong, sa ngalan ho ni Atty. Baliktad na. Sorry. Ako si Atty. Libayan, sa ngalan ho ni Atty. Magalong, magpapaalam na ho ako. Enjoy ho the coming week, itong Monday na ito. At matulog tayo ng mahimbing. Good night ho.